Hello guys, morning. Dito kami sa farm, mga mais. Lawak. Oh, putik. Maglo. Lalakad. Hello guys, morning. Pasyal-pasyal tayo dito sa mga maisan. Sa farm. Dito tayo dito sa kubo. Sa bukid ng bayaw kong si Pedring. Kapagod. Exercise na rin po. Walang buti ng cook, pero maraming buti ng 2x2. Ganon. Bali mo dito yung plastic, kaya iuwi natin ito. Bibenta naman ito. Ba't may gulong dito? Aba, ito. Dito nagpapahinga si Dindin. Ano? Buti. Ang lawak, no? Pag ako nag-retire, ako na dito, magiging bossing. Joke lang. Ma, kaway-kaway. Ma. Presko dito. Pag tanghali, sarap matulog sa kubo. Uwi na tayo? Iglit lang, isang ikot pa. Anong month to, ay anong araw to anihin, ma? Next month pala to anihin. Ayan na. Ang mga kulot. Uwi na kami. Dalawang pamalo sa aso. Nahabol eh. Pantakot sa aso to. Kasi marami diyan sa daan. May isa pa, ma. Dito, mano yung araw. Sinag. Hintayin mo ako.